Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Samantala, idol, sa ating pong Bantay Balota, Comelec Dagupan, wala pang naitatalang insidente ng vote buying. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Ilang linggo bago sumapit ang halalan, wala pa umanong naitatalang vote buying incident sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa Comelec Dagupan City, mas hinigpitan umano nila ang kampanya kontra vote buying sa lungsod, katuwang na ang PPCRV, NAMFREL at Lente. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Michael Frank Sarmiento, magiging epektibo lamang umano ito kung merong magpipila ng formal complaint sa kanila. Dahil dito, nanawagan ng komisyon sa publiko na kung sakaling makasaksi ng ganitong insidente ay pagbigay alam sa kanilang tanggapan. Ang bawat Comelec offices umano ay merong anti-vote buying complaint desk. Maigi umano na kung makasaksi ang isang individual ay i-document ito o magdala ng anong katibayan ukol sa akusasyon ng vote buying at na makapagpila ng kaso laban sa kandidato. Samantala, kung mapatunayan ang sinumang kandidato na lumabag dito ay posibleng maging ground sa pagkadiskwalipika ng kandidato. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.